So mga dre, nagyaya yung mga trabante dito, kumain daw muna kasi kumakain sila. Ha? Alas 8:30 na, kumakain pa. Ayun pa. So yun. At ito yung pinakamagandang bahay nila. Mahal po itong bahay nila. Dito, ayun, may 320 sila. Yung pinaka-area. Kita nyo mga dre. May bucket, may tubigan. Mamahalin yan. Ito yung unang kwarto nila. Silipin nga natin. Yung magandang building nila. Tingnan mo naman yan mga dre. Bahay ng mga Pilipino. Yung rim ng loader. Yan yung pinakakama nila. May natutulog po dito. Isa. Kasi may chinilas. May bakas. Ito yung cabinet nila. Oh, may glass. Tingnan mo mga dre. Oh, may hygiene din yan. Tingnan mo. May sabon. Assalamualaikum. Aywa, aywa. Pilipini fi? Mafi? Wala. Aywa, siap. Mafi. Ada, ada. Gong. Syukran. Okay. Ada shower ke? Kain daw, kain. Syukran. Habis. Basta ada pas kuis. Madre. 30 ng Marso 2021. Kakatapos lang natin submit yung mga report. Quotation. Tayo ay biyahe na naman. Gauge. Tayo to Riyadh Road. Tapos liliko tayo. Magraran niya tayo after Pagwan. Sige. At ako'y matutulog kung saan ako agitan na mga dre, sabayan nyo lang ako. Sabay-sabay tayo. Bye-bye. Ingat sa biyahe. God bless our way. Good morning guys. Tulog ako dito sa Rania. Tulog ako yung makinulang ko rin dati. Mura lang dito, 90 riyal.
5:40. Pupunta na ako doon sa machine. So 9:88 ng umaga. So painitin na natin kung tayo sasakyan. Pupunta na sa trabaho. Inspection no ito. Hindi ko alam kung ano problema ng machine. Alamin ko kung kaya kong gawin. Kung may piece ang kailangan recommend natin. Yun, dito tayo sa kanya. Number niya. Sige mga dre. Birada. Good morning mga dre. Oh, dito na tayo. Nako. Hagilapan na naman ito ng daan kung saan. Problema, may location na binigay sa akin. Walang may bigay na daan lang. Si Uncle Bukid. So, ang gagawin natin, napuntahan ko na to eh. Pero delikado dito pagka ataka ka, baka kung saan-saan ka mapadpad. So, susundan ko na lang itong lamat ng gulong. Basta ang alam ko, ay nako, ang alam ko dito yun. Tatawirin ko yata yung ano na yan, oh. Mga linya ng kuryente na yan. Pag nabulaho tayo dito, delikadix. So maalon din yung ano, yung daan. Kami naman. Sige lang, sundan na natin to. Ito parang main ito. Ito, wag lang tayo masira ng gulong. Ang bagal kasi sobrang bagsak. Takbo natin, boring pa lang. Ayan mga dre, tingnan nyo na lang ang buhay dito. Saklap ho. Tama naman itong tinutunto nating daanan. Wala man na tayo isip dito maglagay ng ano, signboard. Tuntag Iwahig. Ito, to the left, Iwahig City. To the right, Iwahig City pa rin. Yan. Wala ka namang mapagpipilian kung dadaan ka dyan sa walang lamat ng gulong, ay tsak parang lulubog ka dyan. Kado yan. Mga dre, ano kaya sa tingin niyo mga dre, tama kaya itong pinupuntahan natin lugar dre? Bida. Patsamba na lang ng mga dre, pagpahagilap ko yung nako. Pag nakita ko yung ano,
maalala eh. Tagal ko nang hindi nakapunta rito. Tapos nung pumunta ako rito, sinundo ako doon sa hotel. Isang oras na tayong paikot-ikot mga dre. Sana tama itong binabaybay nating daan. Ay, Ginoo ko. Grabe pa ang road. Sumunod ka kung saan yung may lamat ng gulong. Hindi ko nadaanan ito noon. Humina na yung memorya natin mga re. Hindi ko na maalala. Isang taon na siguro akong hindi nakabalik sa lugar natin. Mga Pilipino na nandito, kawawa. Pumili tayong tinapay pati soft drinks. Yung bahay nila gawa lang din sa granite. Pinagtumpi-tumpi, delikado pa, baka may maraming scorpion dito eh. Pag nadali sila ng scorpion, hindi ka abot ng ospital nito. Dito pa lang sa daan, sa tagtag na to, nilipit ka na. Yan. Kintab na ng daan palagay ko ito talaga yun. Tama talaga ito. Tama o tatamaan tayo. Tama. Tama ba itong mga daan na to, Dre? Di ko rin alam. Ako na yan mismo ang sabi, hindi ko alam kung saan tayo babagsak. Kasi hanapin ko. Aha! Alala ko na, tama mga dre. Ito yun. Hindi tayo pwedeng magkamali. Yan. Bakit ka mo? Oh, yan ebidensya Yan yung granite na kinukuha rin dyan. Tingnan nyo mga dre. Kita nyo? Alam nyo kung gaano yan? Ganyan lang yan, pero ang bigat nyan. So ibig sabihin, nandito yung site. Ay, pin nga natin tong location na to. Uy, 24. Paano nila yan? Kikita nyo yan mamaya. Yan, talipis nyan. Isa lang yan, karga ng trailer. Finish na. Kabigat yan. So, tama yung daan natin mga dre. Thank you. Hindi ko na maaalala eh. Hindi ko na maalala. Sa tinagal-tagal ng panahon. Ito yun. Medyo malapit-lapit na tayo. Pumunta ako dito, nakaland cruiser ako nun. Kaya yan, sanang lamat ng gulong.
saan yung lamat ng gulong, doon tayo dadaan. Malayo pa to mga dre. Alam ko tama itong pinupunta natin kasi nandyan naiwan yung nandyan yung ebidensya, yung mismong granite na bloke. Pag nagkamali tayo ng ihit o ikot, talagang mawawala tayo. Sa lawak ba naman ng desierto, yun o, saan-saan na lang tayo. Kaliwa, kakanan, ko alam. Saan na ba? Dito din yun eh. Yan oh. Smooth. Smooth yung daan. Tama kaya to, nagkumanan tayo. Ang alam ko kasi hindi masyadong mano yung bundok na yun eh. Yung kinakwari nila, hindi yun ganun kalaking bundok. Pagpalain nawa tayo na tama yung mga daan na dinadaanan natin. Saan? Yan ba yun? Yan na yata yan. Yan na yan. Bihira lang dumaan dito ah. Kunti lang dumadaan dito sa daan na itong dinadaanan natin oh. Kunti lang lamat ng gulong. Pero alam ko tama na ito. Tatamaan tayo nito. Tatamaan tayo ng... Yan. Dito kayo mag-practice ng driving oh. Kaliwanag. Yan. Parang plaza ang desierto eh. Normal yan, natural yan. Walang grading yan. Hindi yan na grader. Ganyan talaga. Minsan sa desierto may flat. Mayroong may flat, may mabuhangin na mga lambot, may mabuhangin na matigas. Mamili ka na lang. Ikaw nang mamili kung saan ka dadaan. Did we make it right or wrong? Yan o, tama yung mga bato na pinagbibiyak-biyak. Thank you Lord, parang tama tayo mga dre.
tumama tayo. Para tayong tumama sa loto. Yun. Alala ko. Ito yun. Yan o. Yun. Sos. Yung mga bato tabas. Yun no. Dito na tayo. Yes, thank you Lord. Yan mga dre. Kita nyo na. Akala ko, kita ko na eh. Yan yun mga dre. Ewan ko kung nasaan yung mga tao. Thank you Lord. Parating tayo dito ng mayos. 988F. Inspect natin yung machine. Hindi ba natin trabahuin? Ano yung problema? Sige.